Violence against women and girls, or VAUG, remains to be the oldest and worst form of discrimination and violence. Imagine, violence is committed against women and girls because we are women and girls. Ito ay sa kabila ng pagkilala sa buong mundo na ang lahat ng kasarian ay may pantay-pantay na karapatan. Ilan sa mga uri ng karahasang ito ay bunsod ng hindi pagbibigay ng karampatang respeto at atensyon sa Adolescent Reproductive Health Rights and Development o ARH. Nakagugulat ang malungkot na katotohanan na ang Pilipinas ay pang-12 sa buong mundo sa dami ng mga batang ikinakasal. Isa sa bawat 6 na batang babae sa Pilipinas ay ikakasal bago ang kanyang ika-18 kaarawan. Sa Southeast Asia, pangalawa ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng adolescent pregnancy o maagang pagbubuntis. Ibig sabihin, isa sa bawat 5 teenagers ay maagang nanganganak. That's 24 babies born out of teenage mothers every hour. The issues of child marriage and adolescent pregnancy are intertwined because one can cause the other. Sa mga komunidad kung saan pinapayagan ng child marriage, ito ay ginagawa upang iwasan ang adolescent pregnancy, pero ang maagang pagpapakasal ay nagbibigay daan din sa maagang pagbubuntis. Ang maagang pag-aasawa at pagkakaroon ng anak ay nangyayari rin sa mga kalalakihan, pero higit na malala ang epekto nito sa mga batang babae. Sa bawat 5 bata na ikakasal, 4 dito ay batang babae. Ang mga babae rin ang higit na nakakaranas ng negative health impacts at nasa pingit ang buhay kung siya ay maagang magbubuntis. Pregnancy-related complications are among the leading causes of mortality among girls. Teenage mothers are also more vulnerable to repeat pregnancies, further putting their lives at risk. Ang pagbubuntis ng maaga ang isa sa pangunahing dahilan ng school dropouts sa mga batang babae. Maaaring matuldukan ng child marriage at adolescent pregnancy ang pagkakataon para sa isang batang babae upang makapagtapos ng pag-aaral, mapaunlad ang sarili at makapili at makapagdesisyon ng naaayon sa kanyang kagustuhan at karapatan. Ang dapat tinutuldukan ay ang mga problemang ito na nagpapalala sa sitwasyon ng mga batang babae. Kaya naman sa pinagsama-samang mithiin na matuldukan ang VAUG at sa pangunguna ng Philippine Legislators Committee on Population and Development, nabuo ang Girl Defenders Alliance. This multi-sectoral alliance aims to support measures that will seek to end all forms of VAUG, such as bills prohibiting child marriage and addressing adolescent pregnancy. As Girl Defenders, we will work together in advocating for an end to all forms of VAUG. We see each and every girl as having the right to develop to her full potential. We hear and amplify every girl's voice screaming for change. We will work hard so that one day soon, there will be no more child brides and no more children having children. One day soon, there will be more empowered girls empowering other girls. The Girl Defenders Alliance will not stop until every girl lives free from VAUG. And we can do this because we are women and girls. Ako po si Angie Ramirez ng PLCPD, kapwa ninyo Girl Defender na nagsasabing end child marriage and no more children having children. Magandang hapon, Pilipinas! Welcome back sa isa na namang episode ng Amplified Young Voices for Adolescent Health. Ako si Louie Galicia mula sa Philippine Legislators Committee on Population and Development at ako ang makakasama nyo ngayong hapon. Ang Tiny Concert Series na ito ay hatid sa inyo ng Philippine Legislators Committee on Population and Development at ng Commission on Population para sa campaign na No More Children Having Children. Today, alamin natin ang unique challenges ng mga kabataang babae on adolescent health, katulad ng maagang pag-aasawa at pagbubuntis. At bakit mahalaga ito for women and girls to be empowered and be part of the solution. Thank you to Ms. Angie Ramirez, Advocacy Manager of PLCPD, for setting the tone for our discussion today and giving us an idea kung ano na ang mga pagkilos and efforts na nagawa para dito. Pag-usapan pa natin ito further kasama ang ating mga special guests. Kasama natin si Rice Lucido at ang youth hashtag Girl Defender na si Kate, all the way from Maguindanao. First of all, let me ask you, Rice, how do you feel about the issue of child marriage and teenage pregnancy? Are these issues na narinig mo na before from discussions or nakikita among your generation?
So, first of all, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rice Lucido. Um, how do I feel about the issue of child marriage and teenage pregnancy? Well, first, personally, masasabi ko na I've failed as an adult because I failed to protect and guide our children from these responsibilities, lalo na yung teenage pregnancy. Medyo mabigat yan for the mom and also for the child, for the young mom and for the child. Mabigat yung daladalang responsibilidad ng pagdadalang tao at pagbibigay ng buhay sa isa pang tao. And maraming mga risks itong hinaharap tong mommy and yung child na yon. Kasama na doon ng physical, mental, emotional, yan, kasama yan. Yung physical, apart from the physical differences na pwedeng ma-experience ng nanay, may mental changes din na pwedeng ma-impose or pwedeng ma-commit or pwedeng maramdaman nung young mom na baka hindi pa siya ready doon dahil nga wala pa siyang proper guidance from adult or proper experience or sapat na maturity para harapin yung mga ganong risks. So, are these issues na naririnig ko ay narinig ko na? Yes, narinig ko na siya, matagal na. Kahit pa sa before our generation, it happens. And hanggang sa ngayon, sa henerasyon natin ngayon, nangyayari pa rin siya. And nakakalungkot na isipin na hanggang ngayon nangyayari pa rin siya, lalo na dun sa mga areas or sa komunidad na wala masyadong access sa edukasyon. At yun yung kailangan nating bigyan ng priority dahil education is really a fundamental and essential factor to these issues. So, yun yung masasabi ko. That's true, Rice. Education is essential. How about you, Kate? Do you observe these issues happening in your community and sa iyong generation or sa mga babae na kaedad mo? And ano sa palagay mo ang mga dahilan kung bakit ang mga ito nangyayari? My name is Rice Sangowan from Maguindanao. So, opo, sa katunayan, marami po akong napapansin na issues dito sa aming community. Particular na po dito ang child, early, and forced marriages. Nakakalungkot lang po sabihin na amidst of this pandemic, mas dumadami po or tumataas yung case ng teenage pregnancy dito sa aming community. And upon observing, I observed that there are three main reasons kung bakit ito patuloy na lumalaganap sa aming komunidad. Una po ay sa kadahilanan hiwalay ang kanilang mga magulang o hindi maayos ang kanilang pamilya. Ang nangyayari po, ang kanilang anak ay uhaw sa atensyon at pagmamahal na kung saan dapat ang kanilang mga magulang at mga kapatid ang nagpapadama nito sa kanila. Kaya yung atensyon at pagmamahal na hinahanap nila ay napupunan ng kanilang kasintahan o napapadama ng kanilang kasintahan. Kaya dumadating po sa puntong ibinibigay na lamang nila ang kanilang sarili, which is often leads to early pregnancy or teenage pregnancy. Pangalawa po ay sa kadahilan ng sa kawalan ng panustos or kahirapan. Hindi man po lahat, pero yung iba sa mga magulang ay nagde-decide na lamang po na ipakasal yung kanilang anak without knowing na this is not the right time, this is not the right age para gawin nila yon. Pero para po kasi sa kanila, yun lang yung paraan para ma-lessen yung burden sa kanilang family. Ito naman po na rason ay naliliid sa early marriage. Pangatlo po ay dahil sa hatak ng social media or internet. Ang social media or internet ay maituturing kong pangunahin, isa sa pinakapangunahing dahilan kung bakit po maraming kabataan ngayon ang nabubuntis dahil po totoo at hindi maikakailang na ang social media or internet ay hitik na hitik sa mga pornografiyang material na kung saan madali na lamang po ina-access ng mga kabataan ngayon sa panahon ngayon. Kaya na po sa pamamagitan nito,
napupukaw ang kanilang kuryosidad na subukan yung mga bagay-bagay na hindi akop sa kanilang edad, bawal sa kanila o walang tamang gabay ng mga magulang. So yun po yung mga dahilan kung bakit mas lumalaganap po yung teenage pregnancy dito sa aming komunidad. So yun po. Okay. Thank you, Kate. Next question. There are others who ask why there is too much focus on women and girls' rights. What do you think are the unique challenges of girls and young women, and why do we need to prioritize this? Rice, you first. Syempre, why not, 'di ba? Dun sa question na there are others to ask why there's too much focus. Syempre, why not? Kasi kailangan ng lahat 'yan eh. Kailangan lalo na yung youth natin in general, kailangan nila ng proper guidance. And first of all, yung pinaka-unique na challenge nun is yung stability ng environment nila, kung saan ba sila lumaki, kung paano ba sila lumalaki, katulad ng sinabi ni Kate kanina, yung family background, relationship niya with the family. Siyempre, challenge yun. Isa siyang challenge yun within the family of that certain youth, young mom or young dad, 'di ba? So, marami pang challenges. Unang-una, katulad ng sabi ko na environment talaga. Stable environment is very important. Second is education. Pag hindi pantay yung education nating lahat, and yung mga taong wala masyadong access sa education, let's say sex education, mas maglilid talaga siya sa early pregnancies and early marriage. So, maraming factors, and how do we prioritize these? First of all, as an individual, me as a young adult, um, yung youth natin is based on personal experience. We were swayed by um, our surroundings, and ganun din para sa kanila, pare-pareho lang kasi yun yung nature natin as humans. Growing up, we adapt to our surroundings, and that's how we learn. And to our youth naman, lalo na sa mga kabataan na nag-undergo sa ganitong responsibility, um, kung nangyari itong pangyayaring ito sa maagang edad at wala silang kasama o katuwang, grabe yung health risks nun para sa kanila at para sa anak din nila. It's a chain reaction. Uulit at uulit lang at dadami lang ng dadami at uulit lang ng uulit, at baka sana naman po wag naman po lumala ng lumala. So yun yung mga challenges eh, 'di ba? Sobrang daming factors, but then it still boils down to the environment, education. And also, in addition to how do we prioritize these, katulad nga nung programa ng PLCPD, itong campaign na to, we are pushing for the Congress para maisatupad ang mga respective bills, like yung preventing adolescent pregnancies and yung mga bills on budget, yung mga ganyan para sa mga kabataan natin na naka-experience na nito. So, kailangan natin talaga ipaglaban yon, and kailangan din natin like to give or to better our community in giving them and acknowledging their presence na nangyayari talaga yon sa komunidad para naman inclusive, 'di ba? Parang sa education may tinatawag na inclusive education, special ed, ganyan. So yung inclusivity ng mga tao sa paligid natin sa community, and it helps with giving them proper environment, stable environment, harmonic environment, kumbaga. And yun yung mga challenges and mga pwede nating gawin in our own little ways. Yun. Okay.
Thank you, Rai. So, from what you said, education and environment. Yes. Thank you so much. That's very insightful. How about you, Kate? For me po, I think one of the challenges that girls and women are still facing in today's world is teenage pregnancy din po. Kasi knowing the fact that teenage pregnancy is a health issue that has an effect on all of us. A child having a baby as a teenager is more likely to face a critical social problems. Halimbawa na lang po, poverty, poor education, risky behavior that often leads to poor health problems, and also the child welfare. Nasabi ko po itong mga problemang ito kasi ito po yung nakikita kong naging kahihinatnan ng mga batang maagang ikinakasal or maagang nabubuntis. Because in terms of the financial cost ng mga batang nai-involved sa situation na ito or case na ito is financially devastating. Kaya naman po, ganun na lang yung kagustuhan namin na mabigyan ito ng pansin, gawin itong priority nang sa ganun po ma-lessen po yung dumadaming case ng teenage pregnancy dito sa Pilipinas, and kung kaya lang po gradually masastop po ito sa pamamagitan po ng pagpapatupad ng batas na maglalayon mag-prohibit ng child marriage dito sa Pilipinas. So ayun po. All right. Thank you, Kate. Now, this one is for both of you. This one is a simple question, but we really need to be reminded always. Why do we need to empower women and young girls? Ito na rin siguro ang pwede ninyong iwan na final message para sa ating mga viewers. Personally and generally, I think that women and young girls and young women are already strong and empowered enough since day one. Yun lang naman talaga. Andito na yung lakas natin ever since. So para sa akin, the work here is how to encourage others to encourage our women to keep at it. Like being as a woman, keep at it. Embrace mo yung pagiging babae mo. And all these roles that were imparted on us growing up are just half of who we are. So itong mga role na ibinigay sa atin ng society ever since growing up na minsan wala tayong malay na sundin. Itong mga to ay mga bagay lang na hindi pwedeng makapag-define sa atin kasi we're more than that. And we have to prove the world that, not prove, but we have to influence the world to by showing them how empowered and how we are as women. So it's like showing them that we are just as equal to men. And we shouldn't be defined by many. So, ang message ko sa inyo ay lalo na sa issue natin ngayon na teenage pregnancy, tayo po ay maging mas bukas pa sa mga pwede pang mangyari in the future. Marami pa po tayong kakayahan. May mga bagay na sapat sa tamang edad, and may mga if we are to educate ourselves, since we don't have any access and wala tayong masyadong access sa mga information, we research ourselves, talk to your friends, kung hindi mo makausap ang family mo, talk to your friends, talk to your teachers, communicate. Okay, how about you, Kate? So for me po, women empowerment is very significant because in some way it brings change to other people's lives. Also, women empowerment is a part to encourage yung other women, yung mga kababaihan to, by telling them to feel strong and that they can do everything they want to do in the right way. Also, empowering women is a way to give women rights or equal right to participate in education, society, politically, and economy. And naniniwala po ako na through empowerment will help reduce the domestic violence through people promote and give value to other women. So, ayun po, mahalaga po talaga yung women empowerment sa mga kababaihan kasi ito po yung nagpaparemind sa kanila na kaya po nila gawin yung isang bagay na to.
without thinking na ganito yung magiging kalabasan, na magiging halimbawa magiging masama yung epekto nito. Basta ginagawa nila yung mga bagay na wala silang masasaktan. So ang message ko po sa mga kapwa kong kabataan na nanonood ngayon, tayo na po magising sa katotohanan na napakahirap po maging isang batang ina. Dagsa po yung mga responsibilidad na nakabang kapag na-involve po tayo dito sa situation na ito. At saka wala po itong magandang maidudulot sa atin sapagkat masisira lamang po yung kinabukasan natin. Alam ko, bawat isa sa atin, ang dami-dami nating pangarap para sa sarili natin, para sa pamilya natin. Pero nang dahil sa teenage pregnancy or child early and forced marriages ay napuputol. So, ayun po, sana po muli nananawagan po ako na sana po ay suportahan yung bill na nasabi para po may patupad na po yung law that will provide equal protection to all the girls and women in the Philippines. At gusto ko lang din po bigyan ng message yung kapwa kong kabataan na na-involved na po dito sa situation na to, na wag po kayong sumuko sa buhay. Bumangon po kayo. Always look at the bright side of things. Ika nga nila, be the light instead of absorbing the darkness of others. So yun lamang po. Alright. Sana nakarating sa ating viewers ang inyong mga message, Rice and Kate. Okay. Thank you very much, Rice and Kate, for sharing your time for a short and sweet interview on this very serious topic. Narinig na natin siyang magsalita, pero ngayon, let our guest artist serenade us with her performance. Isa siya sa mga paborito ng ating mga kabataan. Narito si Rice Lucido. Buksan ang iyong mga mata, simulan mo na. Huminga pa ng huminga, damdamin mo ang hangin, yakap at mga himig.
sa inyo lahat. Ako po si Rice Lucido. At we are celebrating the International Youth Day by having an advocacy of no more children having children. This is their shirt. So welcome to the show. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Yung unang awitin ko po ay pinamagatang Muling Mananaginip. It's an original song and it's out on all the digital streaming platforms. So you can search it on Spotify, YouTube, Apple Music, iTunes. Yan. Ang title po ay Muling Mananaginip. My next song is called Habilin. It's a new song. It's an unreleased song. And ngayong September ko lang din po siya ilalabas. So I'd like to share this to all of you now who are watching tonight's show. Lalo na sa mga kababaihan na kabataan o kabataan in general na nag-iisa kasama ang kanilang sarili at kapiling ang kanilang mga sariling naiisip. So itong kantang ito ay hopefully will serve as a consolation and a comfort para sa inyong lahat. Habilin. Di maiwasang magkabang sa mga bagay na ikaw lang ang nakakaalam. Bawat galaw at hakbang, di mapigil ang ihabing sa inasal. Pagkat ang buhay ay ganyan, ang kasagutan ay wala sa dinaramdam. Minsan lang naman mangarap, huwag na sana pang mag-ubad. Di malaman ang epekto dahil wala namang perpekto sa mundong ito. Mataas sa langit, paas sa lupa, yan ang bitin ng mundo. Pagkat ang buhay ay ganyan, ang kasagutan ay wala sa dinaramdam. Minsan lang naman mangarap, huwag na sana pang mangamba. Di na bale, di na bale, di na bale kung hindi maintindihan. At kung sakaling hindi na makamtan, pagkat ang buhay ay ganyan, ang kasagutan ay wala sa dinaramdam. Minsan lang naman mangarap, huwag na sana pang mangamba.
Yun po. Maraming salamat. That was Habilin. It's still unreleased and I'll be releasing that this September. Sana po ay nagustuhan nyo. Sana po ay nakapagbigay ito ng kahit saglit na comfort sa lahat ng mga nangyayari ngayon. And sa advocacy na pinupush natin ngayon. No more children having children. Let's help one another to guide our youth and guide ourselves as well into becoming a good source of, or a good angel or guidance to these youth as well. So, vice versa. I'm down to my last song. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. At sa mga nanonood, you can comment down below on the things that you think will parang guidance or like habilin nyo or advice ninyo sa mga taong nasa gitna ng problema na yun nga early real or nakaka-experience ng early pregnancy or like early marriage. So, ano advice ninyo or para maiwasan ng ganitong mga pangyayari, ano yung mga tips or like paraan para maiwasan yung mga ganitong pangyayari? Comment your answers below. Yan, share tayo ng mga input, ng informations para naman ma-educate din yung mga walang source of information about these certain issues. Again, I'm Rice Lucido and maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. Please comment your answers below and while I'm singing my last song. It's called Tahana. It's also an original song and I have released this already last year. Kasama ng Muling Mananaginip under my Helen ng Maharlika album. So you can search it up on Spotify, YouTube, iTunes, Apple Music, lahat ng trip nyo. This is my message to everyone who's here watching. Actually, para rin siyang prayer for me. So, kinakanta ko to pag nafe-feel ko na may anxiety na naman ako. O pakiramdam ko wala nang katapusan yung mga problema. So, kinakanta ko to for myself. And I'd like to share that same feeling with you guys. Bulong ng tubig lumapit sa akin, sabay natin harating lahat ng pasakit aking akuin, umagos lang sa
magsasama pa. Huwag mabahala at tayo hintay na ng yaman. Suntok sa buwan ang inaasam. Ang buhay ay walang hanggan. Sa isang iglip, ika'y manalig. Ang bukas di ay may kapalit. Tanang, sandal ka lang at tayo hintay magsasama pa. Tanang, huwag mabahala at tayo hintay lalaya pa. Maraming salamat. Balik tanaw sa ating lahi. Ibalik mo ang iyong hiling. Hayaan mong maganingning sa puso't isipan. Kaya balik tanaw sa ating lahi. Ibalik mo ang iyong hiling. Hayaan mong maganingning sa puso't isipan. Kaya tayo balik tanaw. Tanang, sandal ka lang tayo ay lalaya pa. Maraming salamat po ulit. Ako po si Rice Lucido. Thank you very much, Rice, for an inspiring performance. Salamat din kay Kate at sa lahat ng #Girl Defenders na patuloy ang pagsuporta sa kapakanan at karapatan ng ating mga kabataan. Pero syempre, maraming salamat sa lahat ng ating viewers sa pagsubaybay hanggang dito sa huling episode ng ating Tiny Concert Series. Patuloy sana tayong makisama, magsalita at umaksyon sa usapin ng adolescent pregnancy at child marriage. Muli, this campaign calls on our lawmakers for decisive action on adolescent pregnancy. Panawagan po namin maipasa ang bills seeking to prevent adolescent pregnancy as well as those seeking to end child marriage. Para makatulong na rin sa prevention, we also would want to see the mandatory comprehensive sexuality education under the reproductive health law implemented, so that young people are not left in the dark when it comes to their own sexuality and reproductive health concerns. And of course, ngayong budget season sa Kongreso, alam nating maraming concerns that should be prioritized dahil mayroong pandemic. But let us remind our lawmakers that reproductive health is essential, and responding to RH needs should also be a priority. Tayo ang generation ng #Girl Defenders.
Tayo ang generation na matapang na isisigaw ang No More Children Having Children. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa series ng musika at talakayan. This is Amplified Young Voices for Adolescent Health. And I'm your host, Louie. On behalf of PLCPD and Popcom, maraming salamat. Paalam at patuloy na makibaka. Ako pa si Asha M. Makasilang, #GirlDefender na nagsasabing no more children having children at end child marriage. Ako si Nika, isang girl defender mula sa bandang The Vowels They Orbit na nagsasabing no more children having children at end child marriage. Ako si Abdul Hakim P. Muhammad, girl defender mula sa Lanao del Sur na nagsasabing no more children having children and end child marriage. Ako si Daniel Paringit, isang #girl defender na nagsasabing no more children having children and end child marriage. Ako si Jackie Mansag, galing sa Barangay Kulyat, isang #girl defender nagsasabing no more children having children and end child marriage. Hello everybody, I'm Rice Lucido mula sa Manila, isang girl defender na nagsasabing no more children having children and end child marriage. Hello everyone, my name is Sangowan, a #girl defender from Maguindanao na nagsasabing no more children having children and end child marriage. Ako si Sarah Elago, isang girl defender na nagsasabing no more children having children at end child marriage. Ako si Rom Dongetto, isang girl defender, nagsasabing no more children having children at end child marriage.